Tapos, ito naman, big Lego. So, ayan na guys. Isa pang, ayan na-arrange na namin. So, ito yung i-ano natin guys, ihawin. Tapos, ito yung nabili namin squid roll. Ayun. Ito, ilalagay natin ito lahat. So, ito yung pansit. And then, mahilig kasi ako manood ng mga documentary, ganyan. Hindi talaga ako. Binili lang namin ito sa kapitbahay namin kasi nag-promise kasi si Papa na doon siya bibili. Hello guys! Good afternoon. So, advance Merry Christmas sa inyo pala, no? So, tayo noon, 24 talaga tayo nagsa-celebrate talaga. Inaantay natin yung 12 o'clock. So, ngayon, nanonood pala ako ng, mahilig kasi ako manood ng mga documentary, ganyan. Hindi talaga ako, guys, kahit anong, mga documentary na galing sa, yung mga, luma. Yung mga nangyayari dati, sa dating, So, gusto ko kasi dati, alam niyo bang, pangarap ko talagang yung yung kumukuha ng mga artifacts, ganyan. Kasi, naiintriga talaga ako sa kung ano yung mga dati. Mga nangyari, ganyan. So, interesado ako sa mga ganyan. Sinasabihan ako ni Papa, may lead ako sa documentary. So, anyway, actually, magpapasko, pupunta kami sa kabilang bahay, doon sa side ni Papa, sa aking, father at mother-in-law. Kasi si Mama, wala na dito sa Cagayan. So, doon siya sa Hinguog. Napakahirap siya puntahan kasi ang layo. Yun sa bahay namin, nung vlog ko yun, doon si Mama. So, pero pupuntahan din natin siya soon. So, anyway, sunod kami magpapasko. Pero uuwi din naman kami dito kasi may motor naman. So, diretso na dito uwi. Pero, magluto tayo ng pansit ngayon. Papakita ko na lang sa inyo kasi malamang hindi rin ako mabablog mamaya. Kasi ito, magbibigay kami ng mga pagkain dun sa mga mamaya. Kasi syempre, parang naiisip natin, di ba, ang sasarap ng mga ulam natin. Pero yung mga taong nasa daan mamaya, wala silang pagkain. So, kasi dati naalala ko, na bigay kami, 2 taon lang yung nabigyan namin nung Pasko pa yun. So, ayun. Pero ngayon, pagbibigay tayo ng Tapos, pansit, 3 kilong pansit yung binili namin kanina sa palengke. Hindi na ako nakapag-vlog doon, guys. Pero, ayun. Tapos, maglulumpia din. Lalagyan natin ng lumpia. And, may mga nabili kami. Eto. Ngayon ko lang pakita sa inyo kasi mamaya, hindi naman ako magbablog. So, ito yung bibigay namin. So, meron itong 24 na bottles. Pero, 20 lang yung aming mabibigyan siguro. Kasi parang hindi namin makain dalhin lahat kasi nakamotor lang kami. Tapos, si Hagrid kasama pa namin. So, ilalagay namin ito sa refrigerator. And then, tapos, bumili ako ng ito. Ilalagay natin squid roll. Ayun. Ito, ilalagay natin ito lahat. So, ito yung pansit. And then, nagpabili ako ng oil para ipang, natin, prito mamaya sa lumpia. Si Papa lang yung lumpia namin, yun lang yung aming ibibigay. Tapos, asa na yun pa? Ang mga styro kuan. So, ito yung mga ilalagay natin. So, ayan. Ito nabili namin na mga styro boxes. Ganito lang, kasi pansit, rice, at saka sa ibabaw yung 3 pieces of lumpia. Kasi, ayun namin yung malaki, mahirapan kami bitbitin. Lahat, kasi, mahirap bitbitin. Kasi 3 kami sa motor. So, ayan. So, bali, 20, lang ito. 20 lang. 20 na ganito. So, at para lang meron lang silang, alam mo yung makain sa Pasko. Ito guys, binili lang namin to sa kapitbahay namin kasi nag-promise kasi si Papa na doon siya bibili. Kaya nung nag-grocery kami, hindi na kami bumili ng ganito. So, ito naman, Fundador Light. May presyo ito. Konti lang naman yung diferensya.
Tsaka, ano naman eh. Ano to? Magkano ba to? 300 ata ito guys. 300 plus. Ito naman, ito yung napili ko. Kasi gusto ni Papa may alcohol content. Ayan, konti lang, 4.5%. Pero, hindi ko alam kung kaya kong inumin to. Ano to? Wild Blackberry. Ako yung pumili nito. Ito 260 naman to. So, kasi nagtitinda kasi siya ng mga ganito. So, dito na lang kami bumili. Ito, papainom niya dito kasi yung mga kapitbahay namin, mga lalaki. So, yan. Ito naman dito to sa amin. Inom daw siya ng sosyal. First time. Dating Pasko hindi naman tayo bumibili ng ganito. Ngayon lang siya nakapili ng ganito. Mura lang naman to, pero dati hindi naman to priority. So, ito pala yung ipa-fried natin para mamaya. So, yan. So, ito naman guys, magsaing tayo ng bigas. Damihan ko yung pagsaing. Ito yung ilalagay namin sa tawag dito. Pag ako nagsasaing, hindi ko naman mini-measure per cup. Kasi kamay lang ginagamit ko. Minsan nga hindi ko na kinakamay. Ayan, hello guys. Good afternoon. So ngayon, nagluluto na tayo. And actually kanina, nagkape lang kami ni Papa sa labas. Nagchika-chika ng konti. Tapos naglinis ako doon sa labas kasi yung mga poop at saka yung mga ihi. Ayun. So ngayon magluluto na kami. Exacto 4:47 kasi hapon ko na gusto para hindi maano yung lumpia, hindi siya makunat. And para mainit-init din naman. Para 6 o'clock pa alis na kami dito. Para kasi gusto kasi namin gabi na. So mamaya medyo na yung daan maluwag na kasi yung mga tao pag ganitong season na pag nasa bahay na naghahanda. So ngayon muna ako. Si Papa nag-prepare na siya ng igigisa ko. So itong pancit. Titingnan ko kung magkakasya sa malaking kawali namin pag hindi nagkasya. So kung ano lang yung magkakasya, yun lang yung lutuin ko. Pero tapos na ako magsaing, tapos na. Hi Pang. Hi guys. Merry Christmas food. Merry Christmas everyone. Oh. Plaste. So ayun. So, ito na yung ating Tapos si Papa sa kabila naman ng lumpia. So, maraming chicken. Yan. So, eto naman guys, ito yung pinaslice ko kang Papa para madami. Tapos yan, yung lumpia. Yum. Yan pa, yung lulutuin natin. So, ayun guys, na tayo. Medyo madilim kasi ako. So, lightning? Mag-lightning? So, eto, lagay lang muna natin. Kasi magsi 6 o'clock na. Hello guys, good morning. So ayun, 9 o'clock na ng umaga. Actually naggumaga na kami. Diha. So ngayon, ang ginagawa kasi namin is nagsusort kami ng mga toys. So medyo sa sobrang busy ko, parang matagal na hindi kami nakakapag-sort nito kasi may kasi akong mga container na parang na-haul ko ata ito dati. So, ayun, nagsusort kami ngayon. Ito yung mga so, yan, itatapon na yan. Kasi, yung mga containers na ganito, mayroon akong mga nilalagay na
Ito. Actually, matagal na to. Nilalagyan ko ng, ito, big animals. Tapos, ito. Ito naman, big Lego. So, ganyan yung mga nilalagay ko na sticker. And then, big Lego kasi, meron din kasing yung sa mga smaller na mga, ano. So, ayan. So, ito, tatapon na to. Kagaya nito, though merong mga nakalagay na mga, ano, meron pa rin talagang kagaya nito, oh. Nagkakaano siya. So, kailangan talagang i-ano natin. May, ano talaga na kailangan Tapos, ito, wala kang may paglagyan nito. Ito yung mga, ayun. Ito kasi, oh, ginamit namin. Tapos, ayun, hindi ko alam kung ano pa yung gagawin ko dito. So, ayan, mga popsicle sticks. Ginagamit namin yan. And then, yung dito, pinatanggal ko na lahat. Yung sa, ano niya, sa table niya, ayun, doon na actually, naka-arrange yan. Ina-arrange niya. Pero sa sobrang dami. Ayun, kailangan kong, anuhan yan. Bawasan. So, kailangan na naman magtapon. Tapos yun yung mga kinukuha niyang mga, ang tawag doon? Mga animals niya na kinukuha sa mga, ano, damuhan. Ayan. Yung naiinis ako sa kanya kasi nagdadala siya lagi ng ganyan. Pakita mo, be. Ayan. Ay, siyang kumukuha ng ganyan. Ayan. Sobra siyang interesado sa mga ganyan ngayon. So, nilalagay niya sa container. Tapos, may mga damo yan. Ayan, ang dami-dami niyang grasshopper. So, ayun. So, yan lang naman yung ginagawa namin ngayong umaga. Kasi tapos na kaming mag-umagahan. So, ang dami pa naming liligpitin. Ayun, sa ilalim pa. So, ayan. Inaano niya yung mga, ano niya, Lego. So, ayan na guys. Isa pang, ayan na-arrange na namin. And, dun sa kabila, yung chair na lang talaga yung aking iba-brush. Kasi masyado siyang madumi. And, binili ko dito yung, anuhan ng paa, patungan. So, at least na ayos na siya. Ito, kakagaling lang lumabas. So, nilagay ko na dyan. Ito yan dati. So, actually, akin yan. Pinaisapang. Akin yung sa computer table. Pero, ayun, binigay ko na sa kanya. Nabili lang namin yung sa kapitbahay namin ng 500 pang, no? 500. So, okay naman. Nagagamit naman niya yan. Hello, guys. Good morning. Morning pa pa, no? So, dito tayo sa palengke. Si Hagrid na sa bahay. Sorry, nakataas yung aking, So, bibili tayo ng isda for lunch. Ayan, si Hi pa. Ang itlog dito. Bili tayo ng isda. Mga fruits. Mga ganito. 180 daw. Come on. Medyo mahal yung bangus na. Oh, pango. 180 sir. Pango? 180 man. Ay, 140. Pango? Lagi. Port lang. Oh. Hindi tayo yung dirty. 1/4. Isa lang. Mga ra. 90. Lyson. Gamay pa rin kami. Ha? Isa ka dako. So, gano'n ka ito 90 to? 90. Maraming mga Galit. Grabe ka, mahal sa isda. Uy, saan tamban? Mahal isda, 200. Ito yung favorite ko, guys.
Mo ba rin na? Pastillas, oh. Euro. Pero di may itong euro itong ganahan gaga. Ano? Hindi nakatumo ang pait. Yan yung favorite din ako ni. Hello guys, and nakadating lang namin. Galing sa palengke. Hindi ako masyadong nag-vlog doon. Tapos yung isa, kung pag-alis namin, gumagawa pa siya nito. Ngayon, hanggang nakauwi kami. Hindi ba? Tapos, sa kanyang ginagawa. Ayan. Napaka-ano niya. Tapos nasira pa kanina kasi na ano niya na ano sa kamay. Tapos, ito guys, tapos kumakain kami ng ganito kasi gutom na. Iniwan lang namin si Hagrid dito kanina. Bawal siya kasi pumasok sa palengke. Mabilis lang din naman kami. Tapos, bumili ako ng buko. Isang buko lang kasi na-short ako kanina. 500 lang yung dala ko. So, yung natira, wala na. Ayan. Tapos, ito yung kanyang tubig. Sarap yung tubig niya, guys. Inumin natin to. Ayan. Pero ito yung ilalagay ko. Magsasalad kami ngayon. Lutuin ko yung macaroni. Lalagyan ko ng macaroni kasi bumili na ako ng macaroni. Tapos ito ilalagay natin. Ayan. So ito yung iano natin, guys. Ihawin. Tapos ito yung nabili namin kanina. Ito bumili ako ng sitaw. Kasi yung sitaw ko hindi pa namunga. Pero ito chop na yung kinuha namin. Same lang naman ng presyo. Excuse me. So, bili na rin ako ng gulay. Carrots, tsaka patatas. And then, ito yung ano, kikita sa palengke lang na ganito. Yung nire-repack nila na macaroni na yung maliliit. So, 16 pesos yung ganito. Pati 1/4 ata ito. So, bali half yung binili ko. So, yan, dalawa. Lutuin ko to para marami. Gustong-gusto nila yung macaroni. Ang lagay lang sa ref. Ayan, tapos, ayan. Magpapainit muna ako para maluto na ito. Habang si Papa, iihawin yung isda.